welcome back to my channel. For today's vlog, meron na naman po akong ituturo sa inyo. Ito ay kung paano maglagay ng trailer sa ating naka-schedule na premiere or video. Kasi last year, nung December, nag-update si YouTube na pwede po tayo maglagay ng trailer this year. So, nag-start na po siya. Nag-start na rin ako maglagay ng trailer sa aking naka-schedule na premiere or video. So, ano ba yung trailer? Yung trailer, guys, ito po ay short video na mapapanood before lalabas yung naka-schedule na premiere. O, diba? Ang ganda. So, tuturo ko sa inyo, guys, kung paano mag-set ng trailer. So, huwag kayong aalis. So, ayan guys, punta po tayo ng upload video kasi mag-upload tayo ng video at iset po natin as a premiere. Example is ganyan, mag-upload ako ng video, select files, ayan, open. For example, 2 weeks old puppies. Okay. And then, next po tayo. Monetization on. Done. Next. So, syempre, kailangan natin sagutin ito, mga ads. Ayan, violent, shocking content. So, kailangan natin itong none of the above kasi puppies naman ito eh. So, mag-next po tayo. Okay, and then, next. So, dito, sa bahagi na to, dito natin ilalagay yung trailer. Schedule muna natin to. So, schedule. So, ipapalabas ko to sa bukas, January 31, 2021. Let's say, for example, is 6:15 p.m. Tapos, set as premiere. Pagkatapos guys, so ganyan 'di ba? Pag set as premiere, makikita nyo dito sa baba. May plus setup premiere. Okay? So i-click po natin ito. And then select trailer. Dito po natin ipapasok yung trailer natin na gustong ilagay. So mag-select ako. And take note guys yung trailer na ilalagay, automatic po yan. Yung mga videos nyo na maiksi lamang 1 minute, 2 to 3 minutes. Yun lang po ang pwedeng i-trailer natin. Kasi yung mga matataas na video, syempre iba na yun eh. So ayan, mga 1 minute, 2 to 3 minutes. Kasi automatic naman yan eh, kayo na lang pipili. So, for example, ilagay ko yung aking tahong ni Carla. So, i-click ko yan. Pag-click ko, isi-save ko na lang. And then, pwede din kayong gumawa ng dito, maglagay din kayo ng select where to redirect viewers. Meaning, pagkatapos mapanood yung video nyo, kayo mag-set kung saan pupunta or mapanood after nung premiere mo. So, ganyan. So, hindi na ako maglalagay niyan. Ito na lang yung trailer kasi trailer naman yung ko eh. And then, i-save natin. Pag after nang na-save natin yung premiere at saka yung trailer,
Ayan, kung gusto nyo i-edit or gusto nyo ipalitan yung trailer, so i-edit nyo lang. Ayan, dito. So, ganyan. For example, yung Malayo Ka Man dance cover. So, ito yung i-ano ko. Pinalitan ko ng ganyan. So, i-save lang po natin. At take note guys, kasi nag-try ako sa hindi monetized na channel. So, yung trailer po guys, sa monetized channel lang po. So, hindi pwede sa hindi monetized na channel. So, i-save na natin. Ayan. Tapos, schedule. Ayan. Hintayin na lang po natin matapos ito. And then, babalik ako pag na-upload na yung video. Pwede din natin i-close kasi mag-ano lang naman yan. Mag-appear lang naman. Okay? So, ayan guys. Kahit nag-upload pala, pwede naman tumingin ako pag may trailer na. So, nandito ako sa ibang tab. Pupunta tayo sa aking channel. Ayan, so videos. Ayan siya. 2 weeks old puppies. Nakikita nyo ba guys? 2 weeks old puppies. So, kasi hindi ko naman siya nilagyan ng thumbnail at i-delete ko naman lang to after. So, i-click ko to siya guys. Ayan. Ayan na po. May trailer na po siya. 22 seconds. Yan lang po. Napakadali talaga. So, sundin nyo lang po yun ha. Talagang napaka-easy lang po. Ayan. After nyan, tapusin nyo yan. O, diba? So, ayan. Mag-set ng reminder. So, yung premiere ko ay ilalabas bukas, January 31, 6:15 p.m. So, ayan lang. Ganun lang po talaga maglagay ng trailer. Napakadali. Ayan. Thank you so much, guys! So, ayun guys. Super easy lang, diba? So, paalala ko lang guys, yung trailer ay hindi pala pwedeng iset or hindi pwedeng ilagay sa hindi pa po monetized channel na video. Mailagay lang po yan sa monetized channel lang po. So, napakadali lang po. So, sana meron kayong natutunan sa aking video. And kung sino pa pong hindi nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe na po kayo. And don't forget to hit the bell button para ma-notify po kayo kapag meron akong new upload na video. So, ingat guys! Thank you very much!